Isang daang residente ng Angeles City ang lumahok sa kimchi making training na isinagawa ng Public Employment Service Office o PESO sa Virgen de los Remedios bilang bahagi ng Livelihood at Skills Development Program ng LGU. Kabilang sa mga kalahok ang mga miyembro ng LGBT Association, Kalipi o Kalipunan ng Liping Pilipina at Solo Parent Associations mula sa iba't ibang barangay ng lungsod. Sa pagsasanay, itinuro ang tamang paghahanda at fermentation process ng kimchi upang mabigyan ng mga kalahok ng praktikal na kasanayan na maaari nilang magamit bilang dagdag na pagkakakitaan o panimulang negosyo. Ayon sa Angeles City Government, bahagi ang programa ng patuloy na pagsusulong ng inclusive skills development, livelihood opportunities at economic empowerment sa ilalim ng administrasyon ni Mayor Carmelo John Lazatin II. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Totoo, King Balen Susuyo.